crafters! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang po sa channel ko or napadaan ka lang po, ako nga po pala si Aleli, ang creator ng ThinkSimple Craft. At kung hindi pa rin po kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para po kayo ay ma-notify sa mga susunod po ko pong uploads. For today's video po, ang gagawin po natin ay DIY Reversible Face Mask. Okay crafters, bago po tayo magsimula, ihanda po muna natin ang ating mga kakailanganin. Ito ay mga sumusunod: gunting, face mask na gagawin po natin siyang pattern. Pero dito sa project na po ito ay tinrace ko muna ang face mask sa isang cardstock para po mas mabilis po ang pag-trace. Hindi po siya gagalaw-galaw. At syempre ang elastics or ang garter. Kailangan din po natin ng cloth marker, needle and thread, at syempre po ang ating cloth. Pero dito po sa ginagawa nating project na face mask, ang ginamit ko po dito ay old clothes ng aking baby. Kesa naman po na itapon, sayang naman, pwede recycle na lang po siya. Okay crafters, once ready na po ang ating mga kailanganin materials, so pwede na po tayo mag-start. Okay, so unahin po natin ang cloth o ang tela. Itupi po natin siya sa hati or ihatiin po natin siya. And then, i-trace na po natin ang ating pattern. Kung napapansin nyo po sa ating video, after ko po ma-trace ang ating pattern, ay naglalagay po ako ng outer line. Kasi po ang mask na ginagawa ko po ngayon ay mas malaki po siya sa regular na size ng mask. Kasi minsan na po nagreklamo ang aking asawa na nasisikipan po raw siya sa mga mask na nabibili po sa mga groceries, sa supermarket. At kahit po yung mga issue sa kanila sa company, ay medyo masikip po siya sa kanya. Kaya po nag-DIY na lang po ako. Okay crafters, once na-trace na po natin ang ating pattern at nalagyan na rin po natin ang safety pin, so ang next na po na gagawin natin ay titrim na po natin siya. Gaya ng ipinapakita po sa ating video. At syempre pagkatapos na po natin i-trim ang mga excess na tela, so ang next na gagawin ay tatahiin na po natin siya. Since wala naman po akong sewing machine, so ang gagamitin ko na lang po ay needle and thread. Ang ginamit ko pong stitches ay combination of running stitch at saka back stitch. Or magdidepende po sa inyo kung saan po kayo komportable. Ako komportable po ako sa running stitch at saka sa back stitch. So yun po ang ginamit ko. Okay, continue lang po ang pag-stitch hanggang sa kabilang dulo. Dahil po pala sa reversible ang gagawin nating face mask, pwede rin po kayong gumamit ng iba pong tela. Pwede rin pong same designs or pwede rin plain. Again po, magdidepende po yun sa inyo kung ano po ang trip nyo. Okay crafters, bago po pala tayo magpatuloy, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin channel, please do subscribe na po. ThinkSimple Craft para po kayo ay updated din sa mga susunod kong mga uploads. Huwag pong kalilimutan na i-bell all nyo po para ma-notify po kayo every time na magpo-post ako ng bagong video. At syempre po, huwag nyo pong kalimutan na i-like ang ating video. Ang isang like nyo lang po ay malaking tulong po yan para sa akin channel. Maraming salamat po. Okay, once natapos na po natin itahi ang ating unang tela, ulitin lang po natin ang same procedure po para sa kabilang tela po na magiging lining po natin. Okay, once nagawa na po natin, ayan, pagdidikitin na po natin ang dalawang tela facing both right side po. Gaya ng pinapakita po sa ating video. Then, stitch nyo lang po, running stitch again or back stitch ang both sides po. Once natahin nyo na po both sides, pwede nyo na pong baliktarin po. Again guys, if you're new to my channel, please don't forget to like and subscribe. ThinkSimple Craft. And kindly hit the notification bell so you will be notified every time I will post new video. And if you think this video is helpful to you, don't forget to hit like and leave your comment down below regarding the video. And if you have any suggestions or opinions
for our future DIYs, please don't hesitate to leave your comment down below. And kindly put the hashtag ThinkSuggest para po ma-shoutout ko po kayo on my future video. By the way, crafters, I would like to take this opportunity to say thank you for always supporting this channel. I know, crafters, that thank you is not enough. Kaya maraming salamat po. Shukran, shukriya, matsuku, daghang salamat, harigato, at muchas gracias sa mga avid viewers ko po at sa lahat ng mga suporta sa ThinkSimple Craft. Okay, crafters, ayan, natapos na po natin tahiin ang both sides. So, ang gagawin na po natin ay ipif na po natin ang ating tela. Ngayon po, pwede nyo na pong i-measure ang size ng elastics po na ilalagay ninyo. Again po, ang size ng elastics ay magdidepende po kung sino po ang gagamit. Para accurate po ang size, pwede nyo pong kuhanan na lang po talaga ng measurement ang gagamit po ng face mask. Okay, bago nyo po ilagay ang elastics or ang garter, itupin nyo po muna paloob ang both sides para mas malinis po siya tignan. Gaya po ng pinapakita po sa video. Okay, that's it, crafters. Natapos na po natin ang ating project. Ngayon, ipapasukat na po natin sa ating bida. Ayan. Pagpasensya nyo na po ang ating model dahil hindi po talaga siya palangiti. Okay, crafters, that's it. Natapos na po natin ang ating project sa ngayon.
I hope po may natutunan po kayo sa video natin ngayon. Ganun lang po kasimple ang paggawa ng reversible face mask. At kung nagustuhan niyo po ang tutorial na ito, huwag niyo pong kalilimutan na i-hit ang like button para suporta po sa channel na ito. And if you're not yet subscribed, please do subscribe to my channel, ThinkSimple Craft. Okay crafters, muli maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking channel, ThinkSimple Craft. Muli po, kita-kits po tayo sa mga susunod pang video. Thank you so much for watching.